Welcome to my vlog, my vlog, my vlog, my vlog, my vlog. Dito na po kami sa Aqua Planet. Pakadami po tao ngayon sa Aqua Planet. Pero wala naman po nakikitang planeta dito. Dito na tayo sa planeta ng Aqua. Planeta ng Nemic. Nemic. Hindi lang, mabagal lang. Hindi, mabagal lang, mabagal. Sige na, Bebe, huwag ka na magpatagal. Sayang yung 1,000 manunod mo. Wow, ha? Aray, ang taas ang manong ay. Putang keres. Welcome to my vlog. Kamil ko rin nila. Yung vlogger. Ay, matay ka na, Bebe. Tapa! Namaligyulig na yan.